Isinailalim sa mas mahigpit na lockdown ng ilang barangay sa Quezon City na nakitaan ng clustering o magkakalapit na kaso ng COVID-19. Nakatutok live si Sandra Aguinaldo. Sandra? Atom special concern lockdown ang tawag ng Quezon City local government sa ilang lugar dito sa ilang barangay na kanilang tinukoy dahil nga merong uh, ilang uh, cases ng COVID-19 at dito nga sa mga lugar na ito ay napansin natin ang paghigpit kanina Papasok pa lang sa barangay Bahay Toro, Quezon City, nakabantay na ang mga miyembro ng Special Action Force. Ang bahagi ng sitio militar sa barangay na ito ay isinailalim ng Quezon City Local Government sa 40 day Special Concern Lockdown. Ayon sa kapitan ng barangay, may tatlong positive COVID cases dito na dinalada sa quarantine facility. Ang kanila mga kaanak at kapitbahay bawal lumabas at isa sa ilalim sa PCR test. Yung cases medyo na... Medyo na bumagal, no? Umihinto na. Pero kailangan pa rin yan, no? walang let up sa, ano, sa program. Totally isusupply yung kailangan nila. For 14 days silang nakaganon. Until ma-swab lahat ng kailangan, kailangan iswab. Hinatiran na rin ng pagkain ng mga opisyal ng barangay Batasan Hills ang mga residente ng First Alley Kalayaan B na nasa ilalim din ng special concern lockdown. Merong ilang naitalang COVID cases doon. Dahil bawal muna lumabas ng bahay, ang kanilang pangangailangan gaya ng toiletries ililista lamang at libreng isusuplay ng barangay. If in case po may pangangailangan sa medicines, mga ibang supplies Uh, kinukuha po yung uh, prescription, reseta at ibang list ng pangangailangan, binibili po ng barangay sa labas tapos hinahatid po sa kanila. Wala tayong magawa, na-lockdown po dito. Oo, oh, oo. Oh, oh, oh. Biling uh, ano yung wala rin kayo income habang hindi nagtatrabaho? No work, no pay ka ba? Oo. Oh. Oh, oh. Wala po. No uh -uh. work, no pay. Bukod sa ilang bahagi ng barangay Batasan Hills at Bahay Toro, Nasa special concern lockdown na rin ang mga bahagi ng barangay Kulyat sa Uyo at Tatalot. Sa mga barangay na ito kasi nakakita ng clustering ng COVID-19 cases. Particularly dun sa mga urban poor natin dito sa Quezon City. Nandikit-tikit yung bahay, na, uh, na wala naman talagang social distancing na, na nangyayari. So that uh, ma-insure natin na yung mga cases doon ay malimit na lang doon sa household na concern at hindi na kumalat sa buong neighborhood. Maaring compound, maaring uh, uh, iskinita, maaring isang buong kalye. Ah uh, basta kung saan makita na medyo uh, concentrated doon yung ating COVID positives. Um yun yung nagiging basehan nung paglockdown ng buong area. Sa mga lugar na ito, dalawang linggong hindi muna makakalabas ng bahay ang mga residente. Kanselado ang paggamit ng mga quarantine pass. Ang lokal na pamahalaan ang magrarasyon ng pagkain at mga pangunahing pangangailangan. Merong daily health monitoring, contact tracing at active case finding. Sasabayan ito ng RT-PCR at rapid testing para sa mga residente. Merong radius na finoformulate kung, um, kung ilan tao ang kailangan namin i-test based dun sa radius surrounding dun sa positive cases na yon. Tapos yun ang ite-test namin via rapid and confirmatory test sa PCR. Ang Quezon City Health Department ang magpapatupad ng special concern lockdown, katuwang ang nasa dalawang daang miyembro ng Special Action Force at Joint Task Force NCR na tatayong quarantine officers. Ang lalabag, iya house arrest at maaharap sa reklamo. Nagsimula na rin ang rapid test sa lugar, katuwang ang Project Arc. Ginawa ito sa apat na barangay kabilang ang barangay Kalusugan na mayroong ilang COVID-19 cases. Exposed po sa COVID positive, so PUIs kung mayroong symptoms, PUMs kung wala, and frontliners po. Ito po yung mga mild and moderate lang po ang mga symptoms. Kasi nga digit-digit yung bahay dito sa amin, so stay at home muna sila ngayon. Kaya ginawa namin, kinordon namin yung compound, isa lang ang exit and entrance po niya. Ato malam um, mo sa ilang uh, areas no, na tinatawag na special lockdown na uh, areas ay uh, napansin namin na uh, kakaseta pa lang ng PNP kanina. Kaya meron pa rin mga nakakalabas ng kanila mga tahanan pero asahan daw na bukas ay mas maghihigpit pa sila. Atong? Um. Maraming salamat, Sandra Aginaldo.